look up for every punch coming out. You know what I mean? The overhand right from me, left hook, jab, body shots, uppercuts, just everything. You know what I mean? I'm gonna make sure that I surprise Manny Pacquiao with different angles, different shots. Kumusta mga pre? Mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. November 5, 2016, lumaban ang ating kababayang si Manny Pacquiao kontra sa 2 Division World Champion, mas bata ng 10 taon at mas matangkad na si JC Vargas, na kung saan sinabi din niyang siya daw ang mas bata, mas mabilis, mas malakas at mas matangkad na bersyon ni Juan Manuel Dinamita Marquez. A younger Marquez but much taller, much longer, faster, and I think At may mga plano na daw silang nakalatag, kasama na si Erik Morales na tumulong sa kanya kung ano ang mga dapat gawin para si Manny Pacquiao ay talunin. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Nevada, USA, kung saan ginanap ang nasabing bakbakan. Bit-bit ni JC Vargas ang boxing record na 27 wins at only 1 defeat, habang si Manny Pacquiao naman ay may 58 wins, 6 losses at 2 draws. Ang laban na to ay para sa WBO welterweight title na hawak-hawak ni JC Vargas. Kung record ang pagbabasihan mga pre, ay hindi naman talaga heavy puncher itong si Vargas. Sa kaniyang 27 na panalo ay 10 lamang dito ang via KO. Sa mismong laban ay nakakasabay naman itong mas batang si Vargas, pero sa second round ay huli ito ni Pacquiao mula sa pamatay niyang lip straight at bagsak ito. Nakatayo naman ang champion at tinapos ang bakbakan sa loob ng 12 rounds. Pero talagang dominado na ni Pacman ang nasabing laban dahil sa taglay niyang bilis at lakas ay talagang nabugbog si Vargas. Panalo ang ating kababayan via unanimous decision at diniklarang the new WBO welterweight champion. Dahil sa pagkatalo ay tila hindi gumana ang kanilang mga plano at hindi din umubra ang self-declared na mas bata at mas matangkad na Juan Manuel Dinamita Marquez. Patunay lamang ito na di palaos ang ating kababayan taliwas sa mga sinasabi ng ibang boxing analyst at mga fans. Sa pagkatalo ay maraming natutunan daw si Vargas at nagpapasalamat daw sa experience na nakuha niya kay Pacquiao. Bumilib din siya sa bilis ni Manny Pacquiao na tinatawag niyang extremely fast. Sabay nating panoorin at balikan ang ilan sa mga highlights ng kanilang bakbakan.